Ito. Oo, bibigyan. Oo. Ito pala yung traktor. Ipasa namin sa'yo. Traktor na sila para sa pagtapalay, guys. Sige. Kita nyo, guys. Yan. Ito yung ginagamit na pang traktor para matanggal yung mga damo-damo na tumubo. Yan, guys. Kita nyo yan, guys. Si kuya sa traktor para linisin lahat ng mga damo dyan. Kasi nire-ready na yan para sa pag-ani ng palay. Ay, ng pagtatanim ng palay, hindi pala pag-ani. Yan ang ginagawa, guys. As you can see, guys. Kala natin madali lang kumain ng palay. Hindi pala, guys. At saka nandito rin pala kami sa Kuya Wills. Yan, dito kami sa Dragon Fruit Farm. Kita nyo, napakadami nyan, guys. Hanggang dun sa likod yan, guys. Daming dragon dito. Kita nyo, guys. Kuya Wills. Tinuturo ang mga tanim ng dragon fruit. Di pa nag-harvest. Wala pang bunga, matagal pa daw ito. Tapang bunga. Almost 3 months before daw uli magbunga kasi nakapag-harvest na sila last time. Uy, nag-uusap yung tayo, kinain lang ng tiga, oh. Ayun na, pakwan. Yung tinatawag na watermelon. Lakad na si Kuya Wills, guys. Ay, dito guys, napakaputik. Maglalakad kayo, guys. Dahil isa tong farm. Ito pala, may pakpan, oh. Oy, may napulot na pakwan. May talungan. May pakwanan. At dragon fruit, guys. At may nyogan. Kita nyo, guys, yan. Hindi kinakain namin, nung bata pa kami. Oops, pakita mo. Ito daw ang kinakain nila nung bata pa sila. Pakita mo Kuya Wills. Ay. Ano yan Kuya Wills? Anong tawag dyan Kuya Wills? Tawag dito sa amin, tulagpok. Alagpok. Ewan ko kung anong tawag dito sa sa Bisaya to, to eh. Ano ba yun? Tawag dito? Masarap ba siya Kuya Wills? Sarap. Wow, kinain na ni Kuya Wills. Ano to? Kung i-compare sa mo. Tagalog pala, pantugan daw yan eh. Ay, pantugan daw po sa atin mga guys. Sa Manila, pantugan ang tawag. Ayan guys, naglalakad na si Kuya Will. Oo, may mga tanong ko dito. Lalakad kami. Ay, napakaputik dito guys. Tingnan nyo guys. Ewan kung saan ako dadaan guys. Wait. Lalakad kami papuntang Talungan guys. Talungan. Bungan. Talong, oh. Wala pang mga bunga, maliliit pa. Pinakita na ni Kuya Wills yung talong. Maliliit pa masyado. Wala na yata to, mga ano na yata to eh. Mga tira na, oh. Lakad uli kami. Mulaklak pa lang. Mulaklak pa yung ito yung tanim na. Mga aron pa dito, oh. Hello. Ano? Ito yung taniman ng sili. Bilpiter pala. Ano ba ito? Sili. Yung ano man, sili pa ito na, no? Siling green. Lakad na si Kuya Will. Ito yung talong. Sigang yata ito. Ito yung pang sigang, no? Maliliit na talong. Sigang ba ito? At mga pansigang na sili. Yan guys. Ayan nyo guys. Yo, paya pa. Guys, ito papaya. Lilit pa eh. Liliit pa masyado guys. Pero pwede ng ulam.
Ang ulam. Ayan guys. Magkakata kami mamaya ng manok. Hinihintay lang namin yung pinsan namin eh. Wala pa kasi ano ba tawag yun? Bakit pa ng mananggiti kasi yun eh. Pumunta pa daw ng Ito. buko ha. Ano to ba? Nag-harvest. Nag-harvest pa lang pa na tinatawag. Ano to ba? Ang buko. Tuba ang buko para iinin. Ngayon, gagalaga muna. Mga bunga matay bunga tanong. Ay, kaya. Ay, natubo yung isang papaya. Ay ko na ang bunga. Ay, mga bunga. Ay, Ayun na. ano natin naman sa manok. Inawanin mo na. Eh. Pero, pang ano na. Okay, wheels. Naputol yung papaya. Puno ng papaya. Ayan, may bunga pa siya. Na lang natin ano yun. Pinagpisan ko baka. Tayo. Kaya wheels. Lalakad. Nakaputik dito guys. Dahil nasa farm tayo guys. Buti na may mga damo. Tingnan nyo. Nilalakaran. Kaya ang pinsan eh. Wala pa kasi hinihintay namin. Nakatay kami ng manok. Native na manok. Atay native naman. Murang pala kaya pala itong ano yun. Tumbo. So, guys, tingnan nyo. Body. Yung Lalaki kasi. papaya ay tinuturan nyo. Kawayan. Kasi masyadong mabigat. Kita nyo guys. Sobrang mabigat guys. Yan. Ito kong guys. Nyo. Palak na kami ng farm guys. Punta mo na kami dito sa tawag dito. Bahay ng pinsan ko kasi. Masyadong mainit guys. Kaya papahinga na kami. Kaya muna kami. Salamat sa panonood nyo guys. And please subscribe to Kuya Jules. And follow and share. Thank you.